Sa punto pong ito, makakausap natin live mula pa rin dito sa Davao ang dating gobernador ng North Cotabato at incoming Agriculture Secretary, dati rin pong newsman, si Governor Manny Manny Piñol. Magandang gabi, Manny. Magandang gabi, Secretary Jessica. Piñol. Salamat, Jessica. Paano ba yan? Ang sektor ng agrikultura ang pinaka-patronized mga magsasaka, pinaka-patronized yan tuwing kampanya, pero sila rin ang pinakalugmok na sektor. Ang sektor ng agrikultura at pangingisda actually ang pinakamahirap na sektor sa buong Pilipinas. And this is mainly because while we have been asking them to produce, hindi natin natutukan yung kanilang economic status. So right now, ang utos sa akin ng Pangulo, produce food but at the same time, make sure that the farmers and the fisher folk are lifted out of poverty. Pero bakit nga ba ganun, Governor? Pagkampanya, lahat na yata ng pinakamatatamis na pangako narinig mula sa mga politiko para sa mga magsasaka. Dahil understandably, pinakamaraming boto siguro mga magsasaka natin. Pero bakit hindi sila umangat all these years? Administrations old and new. Unang-una, napakataas ng cost of production. Lalo na sa larangan ng agrikultura, no? Rice farming for example. Napakataas ng cost of production. Kaya masyadong maliit, manipis masyado yung kinikita ng ating mga rice farmers. Mababa din ang kanilang production. In fact, right now, while merong mga outstanding rice farmers na umaabot na ng 12 hanggang 15 metric tons per hectare ang kanilang produkto, meron pa rin mga farmers na ang kanilang ani ay 3 metric tons. Ibig sabihin, pag 3 metric tons lang income mo, ang ani mo, yung income mo masyadong manipis. So on July 6, pupulungin ko sa UPLB. Dadalaw ako actually sa Erie sa umaga. Titignan ko yung mga facilities ng Erie. But after my visit sa Erie, pupuntahan ko yung UPLB. Kasi pinatawag ko yung tatlong outstanding rice farmers all over the country. One from Mindanao, one from Luzon, one from the Visayas. And then ito yung mga farmers na umaabot na ng 12 to 15 metric tons per hectare per year. Rather per harvest ang kanilang ani. Ano? At pagsasalitain ko sila in front of the regional directors of the DA, in front of field rice people, in front of all stakeholders, at pakikinggan namin sila, bakit inaabot nila yung ganon? Pero feasible pa ba, Secretary Piñol, ang magtanim ng palay? Hindi ho ba mas mura daw, mag-import na lang? Aminin na natin. Kasi yung mga magsasaka, bago pa sila nakapagtanim at nakapag-ani, baon na sa utang. Tapos pagka-umani, kulang pa pambayad ng utang. So, by that in itself, yung hindi na kanyang pananaw, feasible. Jessica, na mag-import na lang tayo, pananaw ng isang tamad dyan, na ayaw na mag-isip, no? Ang problema natin ngayon, meron tayong realidad, yung climate change. Noong araw, ganun din ang pananaw ko. Sige lang, di bale, mag-import na lang tayo ng bigas, magtanim tayo ng rubber, saging, pinya, at kung ano-ano pang mga high-value crops. Pag may pera tayo, mag-import tayo. But the problem now is climate change. Tinamaan tayo ng El Nino, tinamaan ng Vietnam, tinamaan ng Thailand. All of these countries actually are already vulnerable to climate change. What if one day, lahat tayo tinamaan ng El Nino? Saan tayo kukuha ng bigas? So it is now a must. It's no longer a choice. It's a must that we must produce our own food. It's a must that we produce enough rice for the country. Kasi ganyan na ang katotohanan ngayon. We can do it. In fact, sa July 6 nga, tutukahan ko lahat ng mga direktor. Pagkatapos namin pakinggan yung mga outstanding farmers, tutukahan ko lahat ng direktor ng Department of Agriculture. Sasabihin ko sa kanila, bibigay ko sa inyo ang tulong na kailangan nyo. Irigasyon, binhi, abono. But in 2 years' time, you must make sure that your regions are self-sufficient in rice. Kapag hindi na nagawa yun, I will have to remove them from office. Ang pondo ng agrikultura rin ang pinaka-corrupted in the past years, no? Paano ba yan? How will you make sure na magiging corruption-free itong iyong papasuking departamento? Dalawa ang utos sa akin ng ating Pangulong Rodin Duterte. Unang-una, stop corruption at the Department of Agriculture. At pangalawa, make sure that there is available and affordable food. Yung stop corruption, madali. Kasi ang presidente hindi corrupt. Ibig sabihin, you lead by example. Alam mo na ang presidente ayaw ng corruption. Talagang down the line yan. Pero kapag ang mga tao sa gobyerno nakikita nila yung director nila, nagnanakaw, yung secretary nila, nagnanakaw, I bet down the line din yan. No? So itong issue ng corruption is easy to handle. Easier than available and affordable food. No? Kasi yung available food, ibig sabihin, dapat itaas mo yung produksyon ng pagkain at malaman mo kung anong kinakain ng mga Pilipino. Pangalawa, dapat
ipababa mo yung cost of production para ma-afford ng ordinaryong manggagawa. Alam mo ba na, halimbawa, karne ng baka ngayon, halos hindi ma-afford ng ordinaryong tao. Yung ordinaryong manggagawa na kumikita ng 400 pesos sa Metro Manila, for example, ay, hindi kaya bumili ng 1 kilo ng karne ng baka sa isang araw nun. Kung halimbawa, 5-6 ang anak niya, talagang hindi pwede yun. Hanggang bonggo na lang yan sa dilis. Yun ang mahirap, no? We can't even feed ourselves. That's the problem because we are a country of ironies actually, Jessica. Ito ang masyadong masakit para sa akin. No? As a farmer, looking at this problem, we are a country of ironies. Tayo lang yung bansa na binabaha tayo, may 6 tayo na buwan na inuulan tayo, meron tayong mga bagyo. Pero 3 buwan ng tag-init, umiiyak na tayo ng calamity. Wala tayong Because we have not irigasyon. managed our water resources. Tuwing tag-ulan, umaagos lang sa dagat yung tubig natin, hindi natin nako-conserve. Kaya pagdating ng tag-tuyot, wala na tayong tubig. So the first thing that we must do actually is make sure that the plan for agriculture, ito yung sinasabi ni Pangulong Duterte, a color-coded agriculture map all over the country which would identify which areas could grow which best crop. No? Kung anong magandang produkto ay tanim dyan based on soil suitability, climatic conditions, rainfall pattern, and everything. Pangalawa, dapat malaman din natin kung ano ang kinakain ng mga Pilipino at gaano karami ang kinakain ng mga Pilipino. Para malaman natin kung gaano karami pagkain ng ating ipoproduce vis-a-vis population growth. Okay. Kasi ang population growth natin is 1.9% per annum. Ang ating growth sa agriculture, very slow. Kapag hindi natin nilakasan ang ating produksyon, hindi natin naaabutin yung production. Okay, Ay, yung population. nangangamba lang po, Secretary Piñol, yung ibang lugar naman sa ating bansa. Kasi nasabi na ni incoming President Duterte, Mindanao will be the focus of his administration. And understandably so, dahil neglected itong part of the country for so many years. Pero paano naman daw po yung mga mahihirap na magsasaka sa Isabela, sa Cagayan, sa Visayas din? Yung sinabi ni Pangulong Duterte na Mindanao is the focus sa food production actually. But that does not mean na pababayaan yung ibang areas and as far as poverty alleviation is concerned. Alam mo, pagkatapos ng balita na ako yung gagawin niyang agriculture secretary at kinausap niya ako, umikot ako sa buong Pilipinas. Except for a few islands, inabot ko na lahat ng Pilipinas. Umabot ako ng Apre, by land. No? Sinakyan ko yung luma kong pick-up at inikot ko ang buong Pilipinas. At nakita ko yung kondisyon ng mga tao in almost all places of the country. And this gives me a better perspective now on how to address the problems of agriculture and fisheries. Ngayon, ang sinasabi natin is, aatakihin natin yung food production and poverty alleviation using the experience that I had in North Cotabato when I was governor. Yung SAAD program, no? Special Area for Agricultural Development. Ifo-focus natin yung ating intervention sa 10 pinakamahirap na probinsya sa buong Pilipinas. At ang number 1 dyan actually is Lanao del Sur. Ang number 2 is Apayao. Pero kung titingnan mo, halos lahat ng probinsya na andyan sa top 5 except Apayao, puro Mindanao. Okay. Kaya yung sinasabi ni Pangulong Duterte na ifo-focus ang Mindanao simply because nandito yung pinakamahirap na mga probinsya. Okay. So ang ating strategy is food production at the same time poverty alleviation. Kanina po nagsalita si incoming President Duterte dun sa City Hall, yung last flag raising ceremony niya. Nag-warn po siya sa mga miyembro daw ng kanyang gabinete na huwag gamitin ang posisyon para sa politika or for selfish interest. Ano pong reaction niyo Dapat doon? lang. In fact, ang utos nga sa amin nung last na meeting namin, ang sabi niya there will be no corruption in this cabinet. And we all understand that. Alam namin yung aming responsibilidad. Alam namin ang aming pananagutan sa kanya. Sapagkat nung kinausap niya kami, sabi niya, I'll give you a free hand to run your departments. You appoint the people that you believe could help you in achieving your goals. But at the same time, mananagot kayo sa akin. We all understand that. Sa akin naman, sa aking punto, wala na akong ambisyon sa politika. In fact, hindi na nga ako tumakbo in 2016. 2016 elections, hindi ako tumakbo. At kung hindi niya ako hinirang na agriculture secretary, baka wala na rin ako siguro sa limelight as of the moment. I would have gone home to my farm and took care of my chicken. Okay. Gaya ng nabanggit ko po kanina, itong si Secretary o Governor Piñol, dati hong radio commentator, dati rin nagtrabaho sa bulletin, yung pamilya mo nasa media rin. So you're probably the best position para i-address itong issue, itong festering ba o pending issue between the incoming president and the media. How best ba to appreciate si President-elect Duterte?
Alam mo, pag mababaw ang iyong pangunawa sa mga sinasabi ni Pangulong Duterte, talagang mahihirapan ka. Like say for example, the issue on coconut levy. Okay? Noong last na cabinet meeting namin, ng mga designated cabinet secretaries, tinanong ko siya, sabi ko, Mr. President, can we come up with a policy statement on the coconut levy funds? No? Ang sabi niya, we should give back the coconut levy funds to the farmers. Ang kaagad na interpretasyon ng iba, pera ang ibibigay. Kaya nung kinausap nga ako ng isang dyaryo, sabi ko, intindihin niyo yung context ng giving back. It could be in the form of cash, it could be in the form of scholarship, it could be in the form of programs for coconut farmers and their families. No? Kasi karamihan ng mga coconut farmers actually, na nag-ambag doon sa coco levy fund na yan, patay na eh. Now, paano natin ibalik sa kanila yung pera? So, ang sinasabi ko, the president sometimes comes up with a generic statement no, on issues, pero masyado lang nilalagyan ng kakaibang meaning ng ating mga kaibigan sa media. And I don't blame the media. They don't know President Duterte that much. No? Tulad ng pagbibiro niya sa mga taga-media, for example. Dito sa Davao, sanay na yung mga taga-media. Meron pa siya sinasabi dyan na, mamaya patayin kita dyan. Pero alam ng mga taga-media rito na biro, no? Pero coming from Manila siguro, yung ibang mga taga-media, nasa-shock, ha? No, yun ang sinasabi ko na dapat maintindihan ng ating mga kaibigan sa media, yung konteksto na sinasabi ni Pangulong Duterte sa kanyang mga statements. Maraming salamat po ang dati pong governor ng North Cotabato at incoming Department of Agriculture Secretary Emmanuel Manny Piñol. Magandang gabi po and thank you Salamat, for your yes. time. Nice seeing you again. Thank you.